sinabi ko, everyday giveaway tayo this coming Christmas season. At ito ang ating next giveaway for today. Ayan, so meron ako dito anti-wrinkle mask. So isang pack siya. Ang laman nito ay madami. Okay? So, ayan. So, pampa-beauty, luxers. Para hindi lang ako maganda, pati kayo. Char! Sabihin nyo naman, ang kapal ng mukha ko, ha? Hayaan nyo na, pagbigyan nyo na. So, ayan siya. So, isang pack siya, guys, ha? Kaya, later ay abangan nyo ulit kung ano yung ating mechanic. Luxers, bago tayo mag-proceed sa ating haul for today, ay gusto ko muna po mag-thank you to Miss Ria Kapulong. Luxer Ria, thank you so much dito sa iyong binigay na long dress. Ang ganda, di ba? Pero actually, guys, sleeveless yan. Nag-jacket lang ako kasi nahiya ako ipakita yung aking naglalakihang mga braso. At kay Luxer Sheila for this Havaianas. Ayan, meron na akong extra. Thank you so much. Love na love ko, even yung color niya, di ba? Tapos yung damit ni Sis Ria naman, love na love ko rin kasi ang sarap sa katawan. Alam mo yung very comfortable ako na isuot siya. Pero hindi siya pantulog, long dress siya. Ang ganda lang. Yan, maganda rin siya pang summer. Yay! Okay, so now, proceed na tayo sa ating haul for today. As you can see, Louis Vuitton boxes na naman ang nandito sa paligid ko. At meron tayong mga maliliit dito at may mga malalaki rin tayong boxes, okay? So, halo, brand new and pre-love items tayo. But more on brand new, guys. Kaya, keep on watching our video. Let's start our haul. So, simulan natin dito sa ating mga small boxes. And first, ito, pinakamaliit na box natin dito. So, what we have is, look, so meron tayo this Louis Vuitton card holder wallet in Epi leather. And this one is unused, as in brand new condition. Look. See, ang cute no, ang ganda. And then, ang ganda ng color color blue. So, this one is perfect for men. Though, pwede rin naman siyang gamitin ng babae. So, kasya dito hanggang 8 cards, luxers. Ayan, kasi meron siya dito, 4 na agad. Then, dito sa ilalim, 2. Then, dito at dito sa likod. Ayan. And this one is manufactured 2018. Comes complete with box, dust bag, and card. Next, let's proceed dito sa isa naman. Tudaran! Oh, di ba ang ganda? Partner silang dalawa. Look! Oh. Yan, ang ganda talaga, no? And also same. Good as brand new condition. Unused po sila. Hindi sila mga nagamit. Look. See? So, ito is also in Epi leather material. So, ayan yung kanyang coin slot. Okay, and also ang daming cards na pwede nyo ilagay. There's yung mga naghahanap dyan ng pangregalo sa inyong mga jowa or hubby, tatay. These two items are perfect, guys. So, isang wallet and isang card holder. Next ay itong dalawang box na to. So, kambal kasi sila, guys. Kaya sabay na natin silang buksan. And we have two brand new Louis Vuitton Felicie bags. Style na parang wallet on chain bag. So, meron tayo isa in Damier Ebene and the other one is in Monogram canvas. Ayan. At dahil Pasko na, kakantahan ko kayo ng Feliz Navidad! Feliz Navidad! Oh, namamasko po! Mamamasko ako sa inyo! Okay, anyway, baguhin na natin yung topic. So, ito na yung ating bags. Ayan. Of course, meron silang kasamang inserts. Ito yung kanyang inserts. Okay, so again, pwede nyo silang gamitin ng alone, ng sila lang, and also as sling lang. And ito yung this one is made in Spain. Okay, then yung ito namang ating Damier. So, ito, red ang interior. Para may comparison kayo. Yan. Red ang interior ng Damier. While dito naman sa ating monogram ay parang maroon color siya. So, ito yung kanyang inserts. Here. Okay. And this bag naman is made in France. So, both are complete with dust bag, box, and also yung kanilang, ayan yung kanilang cards. Okay? Next
Ay, eto naman. Ang cute nito, guys. Wala na nga lang siyang box ha, pero brand new siya. Na-purchase in abroad. So, hindi na naiuwi yung box niya. And what we have is... Tada! Ang cute, no? So, the last time, di ba nagkaroon tayo ng square na vanity case? So, this one, packing case pala. This one, ay meron tayong Louis Vuitton na parang vanity kit din siya eh. Ang tawag sa kanya ay Nice. Louis Vuitton Nice in nano size. Ang cute. So, ito ngayon ang trend sa mga cosmetic bags. See, kasya dito ang plus size na cellphone. Kasya sa kanya. Para may idea kayo sa kanyang size. And then, check natin siya, guys. Look, ang cute niya, oh. Super cute. Ang pagkakaalam ko, dalawa yung size na available sa ganito. Sa ganitong bag. So, ito yung nano size. I think meron pang mas bigger dito. So, let's check. Ang bango. Look, ayan. So, yung loob niya is made of leather material. Then, of course, monogram canvas, yung kanyang labas. So, ayan yung kanyang mga inclusions. And, this one is made in Italy. Okay, brand new po siya. Next bag tayo, guys. This one is another brand new bag. And again, wala rin siyang box. Hindi nakakuha ng box si owner. And, tada! Oh, see? So, ito ngayon lang ako nakakita nitong style na to ha. This is a Louis Vuitton Segur monogram bag. I'm not sure sa pronunciation, guys, kung Segur, Segar. Basta, ayun na yun, okay? Hindi ko ma-search eh. Sinearch ko, wala pang lumalabas eh, na pronunciation niya. So, parang similar siya sa Louis Vuitton na Tivoli. Kung remember nyo yung style ng Tivoli. Mas square at saka mas malaki lang siya ng konti compared sa Tivoli na PM. Ayan. So, this one is brand new, guys. And you check. Ayan. Yan yung style niya. Look. Okay. So, may napansin lang ako sa kanya. Ito, meron siyang parang watermark dito. Siguro natilamsikan siya. Ayan. And then, check natin yung kanyang interior. See? So, ayan siya. May kasama siyang long strap, ha? Meron siyang kasamang long strap. Okay. This is made in France. Source, this bag is year 2016. So, medyo na-curious ako bigla. Kasi 2016 model pa siya. Pero, brand new siya. As in, bago talaga. Hindi pa talaga siya nagamit ng may-ari. Pero, bagong bili niya lang din. So, maybe, this one ay siguro matagal ng stock in Louis Vuitton store sa ibang bansa. And then, ngayon lang nila na-display. So, next, we have a... Nice! So, meron tayong Louis Vuitton Pallas chain shoulder bag. Ang ganda ng condition niya. Good as yung condition pa. Nagamit daw ito ni owner 3 beses lang. And, yan. So, medyo formal ang dating nitong bag na to, guys. So, it's a combination of this red leather material and then monogram canvas. So, check natin yung kanyang details. Look. So, of course, yung kanyang buckle dito, merong mga few hairlines na signs of usage. And then, itong corners niya, so far, wala naman siyang mga scuffings. As in, makinis pa po siya. Even yung kanyang likod. Then, also yung chain, gold na gold pa naman. And wala pa po siyang mga tarnishing. And ito yung kanyang interior. So, yung material niya dito is made of velvet material. And meron siyang pocket dito sa may area sa unahan. And check natin yung kanyang loob. Ayan. So, ang dami niyang bulsa ha. So, meron dito maliit. Tapos, meron din siyang mid-zip compartment. And ito yung kanyang serial number. This one is year 2017. So, nandun sa loob po ng pocket, zip pocket yung kanyang date code kung hahanapin nyo. Ito kasya naman po ang plus size na cellphone sa kanya. Medyo, I think marami rin kayong malalagay sa kanya kasi nga ang dami niyang pockets. And parang feeling ko na-expand din siya. Pwede nyo siyang gamitin as a sling bag also, aside from using it as a
shoulder bag. And yung brand new price po ng ganitong bag ay nasa 115,000 pesos. Way back last year pa yon. So, siguro ngayon nasa 120,000 pesos na siya. And you can grab this guys, selling very low na lang po. For prices ha, check nyo lang sa ating box below this video na. So, next, meron tayo ditong Louis Vuitton na ang dami naghahanap nito ha, very in demand. Ang ating Louis Vuitton Speedy talaga. Talagang always in demand ang Speedy bag. And we have a Damier Ebene. And this one ay still good as new condition. Kaso, meron siyang stamp. Ayan. So, napa-hot stamp siya ni owner. Ang name niya ay LEV. So, siguro Lv or maybe initials niya. Ayan. So, here. Still good as new pa siya, guys. Look. Tsaka yung smell niya, naamoy ko pa siya. Naamoy ko pa yung pagkabago niya. Look. Kasi nagamit niya to 3 beses lang daw. Kaya, ayan. Bago pa talaga yung condition niya. Here. Okay. And yung kanyang handle, also, sobrang kinis pa. And then, check natin yung kanyang loob. So, yan yung kanyang interior. And so far, ay malinis naman siya. And of course, nandito yung kanyang lock and key. So, may kasama pa siyang lock and key. Here. And, ayan siya. And, ang kanyang date code ay nandito po sa likod ng bulsa niyo makikita. So, this bag ay manufactured year 2018. And next, naku guys, ito medyo nasira na yung box niya ha. Pero carry pa naman. Kaya lang, ayan o. Nagkaroon, so hindi na kinaya nung box, yung biyahe. And, what we have ay, ang ganda nitong bag din na to. Alam niyo, isa rin sa mga type ko rin tong bag. Super cute niya kasi. And what we have ay, daran! Ayan. So, meron tayong Louis Vuitton Montaigne BB size. This time, meron tayo GM size, diba? So, ngayon naman, yung pinakamaliit na size niya ang meron tayo today. And this one ay still good as new condition. So, ayan yung kanyang kasamang long strap. So, pwede nyo siyang gamitin as a sling bag. And, of course, handbag. So, nandito complete pa siya yung kanyang key. Meron din siyang lock. So, ito yung kanyang lock na kasama. Luxers, nabili to ni owner last August lang ha. August 2019. This year lang. So, ilang months pa lang yung lumilipas. Pero may nakita na ako mga signs of usage sa kanya. So, siguro, hindi masyado naalagaan ni owner. Pero maganda pa naman yung bag. So, look, ito yung kanyang handle. Ayan. So, dito may mga few spots. Parang watermark spots. Konti lang naman, guys. And then, ayan yung kanyang sides. Then, yung kanyang likod. So, dito sa may isang side niya, so, ito yung napansin ko. Ayan, I'm not sure kung ano yan. Parang water stain siguro din yan. Na medyo dumikit na nga lang siya talaga. And then, ito yung front niya. So far, wala naman siyang flaw dito. And, dito sa may kanyang key belt. So, ito yung napansin ko. Meron siyang konting dirt. And then, yung interior niya, check naman natin. So, wala namang stain so far. Yung kanyang loob. Ayan. Malinis naman din siya. So, yung kanyang strap, wala rin namang problema, guys. Bagong-bago pa yung condition. And this one is selling very, very low na lang, guys. Grab nyo na to kasi sayang. Tapos, 2019. Year 2019 yung kanyang date ko. And next ay meron tayong brand new Louis Vuitton Neo Noe bag. Ayan. So, ito naman, monogram canvas in black yung kanyang handle. Okay, black din yung kanyang interior. Ang dami rin naghahanap na nito ngayon. So, this one is brand new. So, meron tayong available po na dalawa. Okay? Meron tayong isa na nasa shop. Then, itong isa na hawak-hawak ko. And comes complete box, dust bag, at yung kanyang mga cards. Bago natin buksan itong natitirang boxes natin, super excited akong buksan sila, guys. I'm sure matutuwa kayo. So, ito na yung mechanics natin para dito sa ating anti-wrinkle mask. I-type lang ang gusto kong magpaganda si Ana with matching exclamation point. 3 exclamation point dapat yan, ha? Okay? Game! Type now! So, ayan. Siguro, in-stop nyo muna manood, tapos nag-type kayo, no? Okay? So, ito na. Proceed na tayo dito sa ating next bag. Congratulations sa unang magko-comment para dun sa ating giveaway. Ayan.
At abangan nyo kung ano yung next giveaway natin para bukas naman. And what we have oh, sobrang hirap pumanap nito, guys! Meron tayong Louis Vuitton Palm Spring PM size in reverse monogram canvas. Ang usual lang na nakuha ko na reverse na palm spring is yung mini size. So, first time ko yata magkaroon ng PM size in reverse monogram. So, ito ang haba rin ng ipinila ni owner dito. Kaso, sawa na daw siya eh. Gusto niya na ng iba. Ang dami talagang ganun na sawain. Pero parang isa din yata ako doon. Kasi meron akong i-let go sa isa sa mga bags ko. At abangan nyo yan in our future vlogs. Okay? So, ayan siya. And this bag still good as new condition. Bagong-bago pa siya. Kasi, nito lang siyang March 2019 binili. So, ilang months pa lang, guys. Tapos, nagamit niya to mga 3 beses pa lang daw. Kaya, this is a good buy. Tsaka, yun nga, sobrang rare, sobrang hirap pumanap. So, this is your chance, okay? So, check nyo yung condition, guys. Look. So, look yung condition. Super, super bago niya. Oh, diba? Ang ganda ng condition niya. Tsaka, type ko talaga yung reverse monogram. Attracted ako sa kanya. So, check natin din yung kanyang loob. Guys, wala naman siyang stain so far or whatsoever na masamang elemento. And this is made in France. So, ayan yung kanyang date code, guys. Look, 2019. So, as in, fresh na fresh pa talaga siya. Bagong-bago pa. Guys, parang ayoko siyang ipakita sa inyo. Kasi uunahan nyo na naman ako. Type na type ko tong bag na to. Alam nyo, ngayon lang tayo, finally, as in finally, nakakuha tayo nitong bag na to. May bet ba kayo? May hula ba kayo kung ano? Kapartner siya ng Louis Vuitton on-the-go bag na inopen natin last time. So, siguro may hint na yung iba dyan sa inyo, no? So, ito, super, super, ang ganda nung nakita ko siya. As in, hindi ako nagjo-joke ha. Hindi ako nag-OA. As in, nakakaiyak. Nakakaiyak. 1, 2, 10! Oh, diba? Nakakaiyak yung ganda niya. Ngayon lang tayo nagkaroon nito. Finally, sinwerte tayo. So, this is a Louis Vuitton Bandouliere in reverse giant monogram bag. Look. Ang ganda. Ang ganda. Super ganda. Wala akong masabi. Kundi maganda. So, ayan siya, guys. Alam niyo, ang sarap niyan tingnan. Tapos, kaya nagdadalawang isip ako kung ipapakita ko sa inyo kasi sigurado, unahan nyo ko. Nag-iisip pa ako kasi nga, ban ako, diba? Bawal pa. Bawal pa akong bumili. Papagalitan ako ni B. Kaya, yun. Ay, naiiyak ako. Sobrang hirap kasi talaga niya hanapin, guys. As in, sobrang rare. Bukan nyo i-search sa Google yung price ng ganito, talagang umaakyat ng more than $3,000 yung presyo niya sa black market. Dahil nga sa sobrang rare nitong bag na to. Kaya, ayun, sobrang swerte lang tayo na magkaroon tayo nito. Tapos, sobrang malas ko kasi aagawin nyo. Nawala na yung chance ko. So, ito yung mga inclusions niya. May kasama siyang receipt. Tapos, ayan yung kanyang lock and keys, booklet, and also yung kanyang strap, yung kanyang long strap. Ayan yung kanyang interior. So, yung loob niya, color black. And then, of course, may zipper din yung kanyang pocket inside. And dito natin sa likod makikita again yung kanyang date code. So, look, oh, fresh na fresh yan, 2019. Okay? Pag hindi ako nakatulog, sorry kayo. Okay? So guys, thank you so much po sa inyong panonood. And again, abangan bukas ang ating panibagong vlog at panibagong giveaway. So congratulations sa winner natin, itong ating anti-wrinkle mask. Ano naman kaya ang ibibigay ko bukas? Abangan!